Okay, so hello guys! At ako nga po pala si Jazel Tavera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you are new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng may iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwedeng pagkakitaan online. So for today's video guys, we are going to talk about one of the most important investment that we should have in our life is to have our insurance plan. Most of the Filipino population ay hindi talaga aware, hindi rin sila educated in this matter. That's why I invited our special guest, Sir Froilan Cruz. He is my financial advisor and we are going to talk about the importance of having an insurance plan. Thank you for inviting me. Marami siyang isi-share sa atin about yung mga kaalaman na pwede nating malaman about insurances. Kasi yan yung one of the most misunderstood ng mga Pinoy, most commonly, di ba? Hindi tayo gaanong aware and minsan ini-ignore lang natin. Hindi natin alam na isa pala ito sa kailangan natin. Insurance is very important. Before I discuss that, ako ay 4 years na rin sa industry. Before that, sa medical profession, naging full-time worker ng church, and then a teacher, preacher. Nandito tayo ngayon sa industry ng insurance because nakita natin ang importance ito. Affiliated tayo sa Film Life, which is 73 years na siya. Basically, ang insurance kasi ay matutulungan niya tayo sa 4 na bagay. Okay? Na hindi natin, ito, mga fears natin o dapat natin pag-prepare. Una, pag tayo ay tumanda na. Basically, di po ba? Sabi sa studies ngayon, ang mga tao ngayon, wag lang magkakaroon ng sakit, hahaba talaga buhay niya. Dahil sa medical technology ngayon, tanong, meron na ba tayong retirement na piniprepare? So insurance can help you with that. Pag may anak ka, kailangan basically magka-college siya at ang mahal ng college ngayon. So basically insurance can help you that. Pangatlo, yung risk naman papasok tayo rito. How about pag nagkaroon tayo ng life emergencies? For example, an accident, disabilities, and critical illness. So insurance, matutulungan tayo dyan. At pinaka-last na fear natin is yung sa death, of course. How about you're working right now, kumikita ka ng maganda, bigla tayong, di natin masasabi kung kailan talaga, kinuha tayo ng Lord, ano ang mangyayari sa family natin. So basically, yun ang importance ng insurance. Kaya yun ang ating pong advocacy. That's why andito tayo bilang financial advisor. Ang pinaka-importante kasi sa isang breadwinner, sa family of course, ang pinaka-importante dyan ay yung kanyang income. Because yung income, siya ang mag-dictate kung anong buhay ang pwede natin, kung anong kakainin natin. Di ba? Kung maganda income natin, masarap ang pagkain, maganda yung bahay na bibili natin. Di ba? We can live comfortably because of our income. So basically, dapat talaga si breadwinner, primarily meron siyang insurance. Kasi nga, pag may nangyari doon sa breadwinner, may stop ang income. Anong mangyayari sa college fund na iniipon niya sa anak niya? Anong mangyayari doon sa ibinibigay niyang pagkain araw-araw? At iniipon din niya sa pamilya niya. So, yung tama yan, basically. And of course, kailangan din protected din yung family. Of course, di ba? For example, meron na si breadwinner, si tatay, si daddy. Ang nagkaroon ng critical illness si asawa, si wife. So, maapektuhan din yung income. So, basically, dapat talaga, as much as possible, yung family talaga ay protected na siya. So, basically talaga, ang pinoprotektahan natin dito is the income. So, whatever happen, merong papalit sa income. Si insurance ang papalit sa kanya so that we have a choice kapag ka nagkaroon ng emergencies. So, yung iba kasi, iniisip, meron naman akong PhilHealth, meron naman akong SSS. Sapat na ba yung PhilHealth or SSS, GSIS para ma-sustain yung insurance? PhilHealth muna tayo. So, PhilHealth kasi, ang sasagutin niya, I think ilang percent lang, 20 to 30%, no? Minsan hindi pa umaabot doon. Depende sa sakit, depende sa hospital. Ang insurance kasi, ang sasagutin niya yung income mo na mawawala. Diba? Yung hospitalization, yan, si PhilHealth kung meron kang mga Medicare, di po ba? Pero si insurance, di po ba, what will happen kapag ka nga isa tao, bigay tayo example, is critical illness. Di po ba? Nagkaroon siya severe heart attack. Anong mangyayari sa kanya? Makakapag-work pa ba siya right away? Hindi po ba? So, ang papalit muna sa kanya
yung protection plan niya doon kay Film Life so that, di ba, meron pa rin siyang perang pagkukuhanan because nagkaroon siya ng critical illness. Yung kay PhilHealth, doon lang sa hospitalization, which minsan kulang pa. Doon naman sa GSIS, lalaki lang yan later on eh. At madami tayong na makikita na kulang pa, di ba? Yung mga nagre-retire, after retirement nila, kulang pa din naman yung tinatanggap nila. So, ganun po yun. Tsaka, di mo pa alam kung makakapag-retire ka eh. For example, I have a client, right? Ano siya? 40 years old. Na in-interview ko siya actually bago tayo sabi ko, dyan sa Dubai, how much siyang income? Sabi niya, sabi ko mga kasambahay, nasa 20 to 30,000 pala. Pag maganda-ganda na umaabot ng 50,000. So, good sabi ko. Kaya nga lang, the problem ka ako, ba't di nakakapag-ipon? So, hindi sila nakakapag-prepare. And then, yun nga po, itong client ko na to, nagkaroon siya ng critical illness. Nagkaroon siya ng cancer. So, what happened? Nag-stop po siya ng work. So, stop yung income niya. Okay, may konti siyang ipon. So, syempre, hindi enough yun. Buti na lang po, meron siyang plan. Na yung plan niya, enough para dun sa medication niya. So, hindi mababawasan niya yung ipon niya. Plus, stop working po siya ngayon. So, yun ang benefit po ng life insurance ng protection, income protection plan natin. May papalit dun sa income mo pagka may nangyari sa atin na emergencies. Like now, ano tayo ngayon? Ito nga daw po yung time na pinaka-risky na mabuhay. Very risky. Magkano yung basically, yung pag naging grabe ang patient, di ba million? Maganda-ganda ng hospital. So, saan natin kukuhanin yun kung wala tayong income protection or critical illness protection. Yun po ang halaga niya. Very important. Kasi hindi naman talaga natin alam ang mangyayari sa hinaharap, di ba? Tingin mo sa sarili mo ngayon, masigla ka. In the future, syempre habang tumatagal, tumatanda tayo, and dyan na lumilitaw yung mga simptomas. Even sa namin, sa history namin sa Film Life, usually yung mga claims namin last year, 2019, cancer tsaka heart attack, heart problem, ganun ang mga cases namin. That's the risk nga ng life natin. Critical illness, accident, disability, of course, yung life nga natin, diyan na lang talaga kung hanggang kailan. So, why not prepare kung talaga namang maaaring mangyari? Kasi meron kaisipan din ng ibang tao na sasabihin na lang nila na bakit hindi ko na lang ipunin yung pera, di ba? So, parang nagtatabi-tabi kang ganyan. Anong pinagkaiba nun if they avail an insurance? Ganito yan. So, maganda naman ang savings. You will use that for your short-term plan, di ba? Kaya nga tayo nagbabank kasi yan, iniipon natin yan later on. Kailangan mo pagka meron kang sa birthday party na pine-prepare mo, di ba? For example, maganda na ipon mo, you have a 1 million na ipon. At saka basically, magkano ba talaga savings na kailangan natin? Yun, yung unang tanong. So, for example, nag-stop tayo ngayon, di ba? Maganda. Ilang months tayo na-stop? 3 months. Ayun, almost 3 So, dapat... Yes, so dapat ang savings mo, meron kang na-save at least 6 months ng sweldo mo para at least 6 months may pera kang ginagamit, di ba? So, ano nang mangyayari ngayon kung may emergency? Halik na naman tayo, magkaroon ulit ng emergency. Nagkaroon tayo ng severe heart problem. So, saan natin kukuhanin yung pera natin panggagastos doon? Di ba kay savings? So, makuubos yung savings. Or kung not enough savings, that's the problem. You will, benta ka, if you have a car, jewelries. Yung iba, meron akong nakausap na naging, yung father niya is rich, no? Nagkasakit, na-hospitalize nila doon sa hospital ni Fernando po. Napakamahal. Naubos lahat, naubos yung kanilang sa pera sa business, sa bangko, etc. Sabi ko, walang insurance. Wala, sabi. Walang nagpaliwanag sa amin. Di ba? So yun, basically, kapag meron kang insurance, hindi mo na kailangan galawin si savings mo. Pero papalit doon sa panggastos mo. Di ba? So, maganda yon na may savings tayo. But ang purpose ni insurance, gumastos ka man sa kanya, maglagay ka ng ilang percent dyan ng
income mo, pag may emergency, siya yung sasalo doon na makaka-affect sa savings mo, sa iba pang mga iniipon natin. Yes, income protection, di ba? Yes, income protection. Yun. Meron pang isang case na alam ko, matagal na to, no, na isang OFW, very hardworking, nagkaroon siya ng cancer. But, sad thing, wala siya talagang insurance. Kailangan niyang bumalik ulit mag-work para sa family niya. But, kung meron siyang income protection, di ba, anong gagawin niya ngayon sa pera kukuhanin niya? Eh di ba, makakapag-rest siya, makakapag-provide sa pangailangan niya at ibang mga needs ng family, di ba? So, meron kang choice kasi pag nagkaroon ka ng income protection. Yun ngayon ang pinapaliwanag talaga natin sa every client, every people na ating sineshare nito. Actually, sineshare nga natin ito ng free, like this, di ba? Mhm. Para napakagandang learning sa ating mga subscribers. Actually, hindi lang naman yung kalaban natin, a lot of risks talaga na nakapaligid. Sabi nga ng isang expert na talaga, ito yung time na talagang risky talaga ang buhay ngayon habang tumatagal lang. Imagine yung mga susunod generation. Kaya nga. Kaya it's better to prepare talaga for Yes, our yes. income protection. Yep. Yes. Dito po sa PhilAmLife, ano po yung mga services na ina-offer? Kapag may client na nagtatanong nga sa akin, Sir Croydan, ano ba yung pinakamura? Diba? Ginagawa natin dyan is magkakaroon tayo ng pag-uusap sa mga client. I-analyze muna natin kung ano yung meron na sila. Pag wala pa talaga insurance, so pinapalitan natin, nagkaano kalaki ba yung dapat nating protektahan. Pwede naman talaga silang mag-start sa kaya nila. Depende yon sa income nila na gusto nilang protektahan at gaano kalaki yung protektahan. Mhm. So, actually, affordable na ngayon ng mga insurance. Meron akong client, 20 plus years old. Meron siya 750,000 na insurance, plus critical illness, accident, 1,600 a month na actually. Okay. So, that's affordable. Di ba? Mm. Meron kang 750,000 for critical illness or life or accident pag may nangyari. Because of nag-innovate din ang insurance para maabot yung mga tao. Kasi mostly Filipinos nga kasi less than 10% ang uninsured. Tapos yung mga may insurance pa, kulang pa yung insurance nila. So hindi pa rin kakayanin pag nagkaroon ng emergency. Affordability, afford yan. Mas mahal pa rin yung emergency pag talagang wala. Mas mura kasi ang insurance pag mas bata. So maganda pa nito, hindi na magbabago yung amount ng plan mo pag tinungan mo kasi yun. Kaya yung na tinuturo natin ngayon sa mga batang kumikita na or may income na kasi ang thinking nila, ay bata pa ako. Eh what will happen? Di ba kung wala kang nangyari? Kaya at least maganda nga yung mas mura. Hindi ka malulugi sa insurance. Para ka nag-i-installment, di ba? Pero yung benefits nasa iyo na agad. Ganun siya. Mga fresh grad, it's really recommended na magkaroon na kayo ng Yes! income protection. Ang maganda kasi din ngayon, meron tayong pwede na tayong do ng business sa internet, digital selling. So, mag-usap lang muna tayo siguro, then we can talk about the plan. And then kapag gusto na nilang kumuha, pwede na silang mag-sign ngayon through digital na. Oo. Ang required lang ng insurance commission, meron tayong proof na nag-usap tayo sa Pilipinas siya. At saka meron na siyang picture na sa Pilipinas. Kasundo na sa plan, i-explain yung plan. Actually, isi-send lang sa kanila yung application, magsasign na siya sa phone niya. At ibabalik lang sa sign lang niya, pipicturean lang niya yung ID, and then pupunta na yun sa application ko na ginawa, then pipirma na din ako, and then yun, send na siya. Ayun. Pag na-send na, waiting for payment. So yung payment, nasa kanya na ngayon kung anong mode ang gusto niya, ganun lang siya kadali. Kumbaga pagka na-send na, padala ko na sa kanya, na-email ko na sa kanya, yun, ipirmahan lang niya. It will be sent back to me. Pirmahan ko din, digital signing. Then yun, waiting for na tayo sa approval na.
Ayun. Ganun kadali. Oo nga, Pero of madali. course, yung discussion muna ang ano doon, magkakaroon. Oo. muna. Discussion is Basta the most important. after no, namili siya, nakita niya kung ano yung how much protection ang kailangan niya. Mhm. Critical illness protection, accident, disability protection, life insurance. Ganun. Yung I process. believe first time pa kami ang kauna-unahan ng ganitong sa digital selling, yung ganitong kadali na Oo. process. Tsaka meron kayong meron si Phil-Am Life guys, meron din siyang e-plan, 'di ba? E-plan, yes, Yun. E-plan. Doon ko nga lang tinitingnan kung E-plan, di ba? Doon ko nga lang tinitingnan kung nakabayad na ba ako, kung pumasok na yung Yeah. payment ko. Nakita ko, ay oo nga, nakabayad na. Even the investment part, naka-e-plan na. Ayan. Even yung policy, naka-e-plan na rin siya. So, may sarili ka na nakikita mo lahat ng progress ng iyong insurance or yung investment kung may investment yung ginawa mo. And of course, plus kami pong mga advisor, any question, isang ano lang naman is message, assist. Yun ang maganda kapag meron kang advisor. Hindi nagtatapos na pumirma na. Kasi later on, pag may claim, kami tutulong. Yun. So, for example, ako tumulong dun sa nakaklaim ng client ko ng critical illness. Pero ng claim yung isa ko ng accident. Pumasok siya ng 30,000. So, yun. So, maganda meron kayong advisor. Meron kayo talagang tutulong sa atin. Sa financial planning natin. So, madali lang naman ma-reach si Sir Froilan. Hindi naman siya snob. Yes, of course. Very welcome. Ayan. So, you can contact Sir Froilan if you have any questions, kung gusto nyong magkaroon pa ng mas deeper discussion about, Yes. kasi it depends no? Depende yan sa tao kung ano yung gusto niya, kung ano yung suitable talaga sa income niya. All of Sir Froilan's contacts ay nakalink po lahat sa ating description box. So, yun lang naman, and thank you so much, Sir Froilan. Nagkaroon din ng additional idea yung mga viewers natin regarding sa insurance. Okay, so thank you, so much sir. din po. So yun lang naman guys, and I hope nagkaroon kayo ng additional idea about the importance of having an insurance plan. So what are you waiting for? You can avail one now. Just reach out to Sir Froilan Cruz. You can contact him and all of his details ay nasa description box below. So yun lang naman guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy mo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. And don't forget to subscribe to my second channel, Jizel De Vera Vlogs. Okay? So have a nice day, God bless, and goodbye!